alright. Hello guys! Ngayon ay isi-share ko naman sa inyo kung paano ang pagluluto ng pork curry na gamit ang chararan! Ayan. Curry Taiwan style. Ito na yun. Yan. Halika kayo, samahan nyo ako at magluto tayo ng pork curry.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-thumbs up naman at paki-like. At kung bago ka naman sa channel na ito, paki-subscribe mo na at pakipindot na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga video na i-upload ko. Salamat! Babu!